Hello! Magandang hapon po sa lahat ng mga subscribers ni Kun Space Jan TV Official. Guys, nandito naman, balik po tayo, delivery. Dala ko po yung lumang dito. Makikita nyo guys, ito po yung bali luma kong itong pinakauna kong bali courier. Isang old model ng Suzuki, pinakaunang labas po ng Suzuki Multicab. Ipo'y four wheel drive, kaso lang kinukondem ko po yung four wheel. Magandang hapon po sa lahat ng mga OFW, Overseas Filipino Workers. Naway nasa mabuti po kayong kalagayan, saka patuloy lang po sa pakikibaka sa mga hamon sa buhay. Ayun, nandito tayo sa guys, Kasili, unsay nga na ni Drong? Kasili Hill Subdivision. Kasili Hill Subdivision daw. Ayun, nandito tayo sa mismo ng tapat ng loyal suki ko po ng purified GNH purified drinking water. Ayun guys, isang unang-una bago ko umpisahan tong main vlog ko po, nagpasalamat po ako sa Panginoong Diyos na binigyan po ako ng magandang pangatawan na pag-iisip na magawa ko yung mga bagay-bagay araw-araw po. Kun Space Jan TV Official. Isang napaka-unique na channel, gawa po saksak sinagols, kumbaga sa salitang Cebuano, saksak sinagol. Yun, sa pangalawa, sa mga subscribers natin na walang sawa po nanonood sa mga videos natin, maraming salamat po. Dito po ay napakaganda yung ambience kay. Lahat po tayo napakaganda. Lahat po yung maganda, walang pangit po dito. Nandito po yung Iron Man, yun Ito po yung natin, yung mga natin, kaibigan po natin. Ayun ayun. Dito nga guys, talagang makikita mo sa mukha po nila, talagang happy po sila guys. Ayun ayun, happy. Happy all, kumbaga. Ayun, Kun Space Jan TV Official. Ayun napakasaya dito. Yung ambience dito guys, unang-una, ito ay bali, ayun hindi po natin, bali ang oras ngayon guys ay sa alas 6 ng gabi po. Gabi na, matatawag nating gabi. Ayun, matatawag alas 6. Gabi na ba yun? Gabi. Hapon. Ako nga na si Charles Kevin Big Guapo! Ayun ninduta kayo Dito natin kita mo sa Ako si Jiki Guapo. Happy guys Dito. Happy mga lahat dito. Happy all. Happy Yun talagang makikita mo silang mga mata nila, saka yung smile po nila. Walang po yan, hindi po edited yan guys. Ito na-meet ko lang po itong mga grupo, isang mga millennial. Ito. Happy Peanuts. Guwapings, kumbaga guwapings. Guys, nakita mo, napakaganda guys. Maganda lahat. Ayun This is good. Napatalaga. Life is good. Kumbaga, ito. Napakaswerte ko guys. Unang-una, pasalamat po tayo ngayon sa Panginoong Diyos na binigyan po tayo ng magandang pangatawan, ng pag-iisip na magawa po nating mga bagay-bagay araw-araw. Maraming salamat po. Amen. Ayun. Supportive tayo nito. Napakaganda. Ayun guys. Ano muna? Dito guys. Salamat tayo guys. Dito, isa-isahan po nating i-interview natin po sila. Guys, dito guys, isa-isahan, one by one, one at a time guys. Dito, napakaganda napakaganda yung mga nila. Ito mga future mga artist o engineer, na doktor, MBA player. Ayaw. Layo na kayo na kayo. Ninduta kayo. Ito, mga ninduta kayo nila Nung saya nito, napakasaya dito. Lahat walang dito, walang pangit, puro mga gandang lalaki dito sa Kasili Hills. Ayun Ang mga gwapo dito guys! Guwapo. Ayun
kita mo guys, meron talagang ano, Ano nga bad guy? talagang ano, pasalamat. Unang-una, pasalamat po ako sa inyo guys na napaunlakan ko ninyo po yung interview ko sa inyo. Una-una, interview natin itong ano, medyo madasig kayo ni Iron Man. Ayun no? Yun no? Una-una, pangalan mo. Bra. Pangalan ko ay si John Christian E. Morales. Look, Morales. Morales. Sikat, meron tayong sikat na basketball player, Morales. Sino ba yon? Si J.K. Morales. Christian Morales. Kamao sa nindot kayo, supportive kayo sila guys. Oh, Morales. Jan? John Christian. Buwangan ni Cones Jan TV. Oy. Ang varsity dito. Jan. Ilang taon ka Jan? Ilang taon at saka saan ka nag-aral? 12 13 years old. Nag-aral sa Abiliana High School. Hulo sa Cebu City. Oh. Hulo, public. Hulo, ngilingig kayo ni guys. Varsity ako sa Abiliana, guys. Hulo, kanindot. Michael Jordan. Kaya, 13 years old guys, varsity player. Junior, junior high? Midget. Junior high. Midget. Midget. No. Hinduta kayo. Ako na- Morales. Anak ka ni Suki na to dito sa... Oh. Ako to si anak ni Ed Berador Morales. Wala, hinduta kayo, no? Guys, future ano to? PBA player ha? Diyan, Christian. Wow! Chris. Chris, bali ano Chris ha? Bali magpa-autograph muna tayo nito. Ito guys, Abiliana National High School guys. Ayun na, tandaan nyo. Ano? Binata o may girlfriend? Binata pa, wala pang girlfriend ako. Hulo! Kasi pangit. Meron, nasa chat mo. Ninduta. Ay, kaka. Ninduta kayo, ikaw na Christian. Chris, ayun, si ma'am, bali, baka meron kang i-shout out. Yung una, i-shout out natin yung ano natin. Shout out kay Tito Ray, shout out kay Makoy. Shout out kay Jim. Makoy, kinsa makuya? Apelido. Mark Anthony Abang. Kasi shout out sa ni Charles Jinggoy. Elijah Zuzara. Ninduta sa tong kuan no. Oh, kini siya murag seryoso ni gamay. Kaya naka-eyeglass. Ninduta. Oh, pangalan natin medyo ano to, siyang pinaka ito 14 o 15 years old ka na. Kuhan ka ng 21 years old. Siya, bali ito parang kuya po nila to. Oh, pangalan mo